magandang umaga sa lahat. And today is holiday, kaya nakapag-vlog ang inyong hinday na si dating. Today, may isi-share ako sa inyo na tips kung paano nyo malalaman yung skin type nyo. So, base dun sa books na nabasa ko kay Chanco, may dalawang DIY skin test tayo na gagawin na pwede nyo gawin dito sa bahay. So, kailangan lang natin ng mirror and facial tissue. So, before natin gagawin ito, sa gabi, kailangan natin mag-wash ng face, at saka, huwag tayo maglagay ng kung ano, yung mga nakasanayan natin sa skincare routine, huwag na tayo maglagay muna. Pero sa umaga, makikita natin yung totoong skin natin. So, ngayon, yung first na techniques na ituturo ko sa inyo is yung tinatawag namin na mirror test. So, ito yung favorite ni RB na skin test. So, ilalapat mo lang yung mirror dito sa iyong forehead. So, ito. Parang meron siyang moisture or oil konti. So, then, punasan natin siya. Dito naman sa nose. So, sa nose naman, dahil hindi pa ako nag-almusal at saka nagkape, mas inuna ko talaga to para makita ko kung ano yung effect. So, yung sa nose, meron siyang moisture. So, may oil siya. Tapos, punasan natin ulit. Sa chin naman, sa cheeks pala. Ilang minutes lang. Oh, may moisture din siya. Napaka-oily ko naman. Then next, is the jawline, sa chin area. Diba ako tumitig? So, excuse lang po sa aking eye bags kasi hindi pa siya nagamot. Wala pa akong remedyo dyan. Dyan ka lang. Or walk up like this na. Wow, oily sa lahat. So, meron siyang moisture. So, sa tingin ko, yung skin ko is oily siya. Hindi siya normal skin kasi nag-moisture siya lahat. So, ibig sabihin, pag mayroong moisture or oil dito sa iyong mirror, ibig sabihin is oily ka. Pag dito na part is merong moisture, yung T-zone mo, at saka dito wala masyadong oil, ibig sabihin is dry skin and normal skin ka. So, meaning that is a combination skin ka. Tapos, pag dito naman, yung oil mo sa cheeks, at dito, meaning oily skin ka. Pag wala namang masyadong kumapit ng mga oil or moisture sa mirror mo, meaning you have a normal skin. So, yun yung first skin test natin. At yung pangalawa, kailangan mo natin maghilamos para ma-check natin yung yung mukha natin kung meron talaga siyang oil after maghilamos. So, babalik ako at maghilamos muna ako. So, ang gagawin natin ay cut natin ng 4 pieces itong tissue. Maglagay tayo dito sa forehead. So, chin, sa cheeks pala, sa chin, yan yung kumapit sa forehead. So, ibig sabihin, pag natanggal siya agad, meaning dry skin ka. Pag kumapit yung tissue, meaning oily skin ka. Ganyan, kumapit siya. So, meaning may oil dito na part. So, ako, meron akong normal. Kanina, meron akong oily skin. So, kayo naman sa tissue test, yung skin type ko is combination of normal and dry skin. So, bakit ganito? Siguro kasi nakapaghilamos na ako. Tapos kanina, hindi pa ako nakapaghilamos. Kasi yun yung procedure natin sa mirror test. Dapat wala tayong ilalagay or hindi tayo maghihilamos. Tapos ito yung tissue, nakapaghilamos ako. Kaya siguro nabawasan yung oil sa face ko. So, sana ay na marami kayo natutunan sa aking video and malalaman nyo dito kasi yung mga products na kailangan nyo. Kasi pag dry skin kayo, kailangan nyo ng moisturizer. Pag oily skin kayo, kailangan nyo ng mga products na nag-exfoliate or nakatulong na mag-minimize ng oil sa skin. So, yun lamang po at magandang araw. Bye-bye!